muna ay sumandaling manahimik at dimin ang presensya ng Diyos para tayo ay gabayan sa ating susunod na discussion. Ito po ay prayer ni Bo Sanchez, the True Millionaire's Prayer. Tayo po manahimik at damhin ang presensya ng Panginoon Diyos. Today, I ask to bless me so that I may become a blessing. Lord, I commit myself to enrich others. But because I cannot give what I do not have, I commit myself to become rich. I commit myself to serve you and to serve the poor with my wealth. Today, I open myself to the abundance of your universe. Use me as your channel of love. Give me the ability to create wealth that will bless the world. Increase my financial wisdom and expand my territories. I place my life in your hands. Amen. Thank you po. Thank you po. Magandang gabi sa lahat. Amen. Magandang gabi po. And to introduce na Tito Jack, ang ating speaker for tonight. The floor is yours, Tito Jack. Tita, pakialaw nga ng sharing si Shen, hindi siya maka-share daw. Nandun sa kanya yung pag-introduce, yung Okay, yung slide niya. Sorry, sandali lang po. Hindi pala siya naka-focus. Sorry, Madam Speaker. Okay lang po, Tita. CEO Joey, pwedeng paki-co-host si MD Sheenly? Ayan na po, MD Sheenly, you can share na. Okay po, sulat po, Tita. Tita, nakikita po ba? Wala pa po. Wala pa po. Saglit po. Saglit po. Tita, bakit dun sa meeting room yung pabatbalik yung pangalan? Kaya nga po, 3 Dennis Kalasang. Ganyan po siya kanina pa. Siguro dahil nga napaka-unstable ng internet at the moment. Time din nung nag-e-enter si Ma'am Arlene, halos lahat. Kapag nagloloko yung internet, 3 beses lumalabas yung pangalan. Nandito na naman sa loob si iPhone. Ma'am iPhone, can you identify yourself? Yung Aki. Paano ba to? Para hindi ako marunong mag-share screen. Where? Bakit ganun? Tita, saglit po. Ay, paano to? Hintayin lang po natin si MD Sheenly para humaba lalo ang ating excitement. Ayaw daw po Ay,
Presentation. Nakita na namin kanina yung iyong screen. Okay. Saglit po. Stop mo kuya ulit, tita, and then share ulit. Okay po. I have saglit po. Okay lang yan. Tita Jack, kwento ka muna. Kumusta dyan sa Riyadh? Ito po, tuloy-tuloy pa rin yung lockdown natin. However, nakita ko kanina na medyo tumasa na yung cases natin dito sa Saudi Arabia. So, mas maganda siguro na we can somehow stay at home. And yan, lumalabas na yung cute membership orientation. Salamat naman. Natensa ko tuloy lalo. Nakita na po. Oo. Ayan, Okay, natapos na pa. tayo sa Millionaire's Prayer. Nag-pray na si Tito Juanito. Ayan, sa next slide na tayo. And ready ka na, Tito Jack? Present na. Yes, ready na po ako magbasa. Sige po. Okay, so ladies and gentlemen, let me introduce to you our speaker for tonight. Alright, so isa po siya sa ating pinakabagong Senior Marketing Director sa International Marketing Group sa IMGB1. And she graduated last 2008 sa kursong nursing sa Bacolod, Riverside College in Bacolod, Negros. Diba? So, mga malambing, kahit na nagagalit, malambing pa rin. And she is working as IR nurse sa Security Forces Hospital, and here working as Filipino worker for 7 years. And of course, since nandito siya sa IMG, so isa siya sa ating financial literacy advocate. So she is also one of my property consultant, no, sa isa sa mga real estate developer dito sa Pilipinas. So ladies and gentlemen, hindi ko napahabain para siya na yung magsasalita. Please help me welcome Senior Marketing Director Sheenly. Hello, good morning. Palakpak naman kayo dyan. Para mawala yung ano daw niya. Yun tense ko. Okay, permission to off lang po yung camera ko kasi po mahina po yung internet ko po ngayon. Kanina pa po nagloloko. So, tonight, I would like to welcome po yung mga guests po natin na nag-take time just to attend our webinar. Maraming salamat po. And again, I would like to take this opportunity para po pasalamatan yung mga mentors ko po, especially to SMD Cañete. Sir June, thank you po sa napakagandang prayer. Sa ating pong power couple na hindi po nagsasawang laging nakasupport po sa aming lahat, sina CEO Joey Villanueva and Tita Tess Villanueva. And guys, our topic for today is about how to create a solid financial foundation. But before anything else, I would like to share po yung financial journey ko po. Typical po sa mga nurses sa atin sa Pilipinas is nag-abroad po. We seek na magandang opportunity sa ibang abroad para po magkaroon ng mas malaking income. Kasi po to tell you honestly, yung income po lalo na po sa province ng nurses monthly is just only 9,000 to 11,000 pag nagsisimula ka pa lang. So last February 14, 2013 to be exact, nag-decide po ako pumunta dito ng Saudi Arabia. I work in one of the private hospital dito po sa Riyadh. And dalawa lang po ang nasa isip ko that time. Tulungan ko po yung parents ko para maiyahon kami sa kahirapan, and at the same time, matulungan ko po yung mga kapatid ko sa kanilang pag-aaral. But after few months na nagtatrabaho po ako, I receive a bad news, kumbaga. Yung tatay ko po is nahulog po sa poste, is working an electrician. So at the age of 56, na medical terminate po siya.
So dahil ako po yung panganay sa 8 magkakapatid, ako po ay naging breadwinner sa aming pamilya. Kaya po ako ay mahilig pumunta ng London. Loan doon, loan dito, utang doon, utang dito. So yun po yung nangyari sa akin. Year 2015, I was invited by one of my closest friend po. Actually, she's also a nurse. Graduate po na cum laude. So, in-encourage niya ako to go for an investment. Dahil po sa napakalapit ko po siyang kaibigan, nag-invest po ako. And sad to say, scam po yun. Dahil kulang po sa financial education, kakulangan po sa financial management, unfortunately, I lost more than 100,000 po sa hard-earned money ko. Wala ka na pong magagawa, di po ba? Anyway, 2017, may nag-invite sa akin just to attend financial education. Well, ang dami ko pong excuses. And then, lagi ko pong sagot, ay, alam ko na po yun. Meron po akong sakit, acne. Yan po, alam ko na po yun. Well, good to know. Well, nagpapasalamat din po ako sa mag-asawang kaibigan ko dahil hindi po silang nagsawang invite ako. So I started attending the lecture ng the Global Filipino Investors. And that time, may realization po. Pero dun lang, realization lang. Diba sabi nga po ng isa sa mga mentors natin na si Bo Sanchez, kahit gaano pa kadami yung pag-attend mo ng financial education, pag walang execution or walang application is useless. So ganun din po, walang may nangyayari sa buhay ko. So I think I really meant to become a financial literacy advocate. Nakilala ko po last March 2018, yung isa sa mga naging mentor ko po. Actually, nakatabi ko lang po siya sa eroplano. And that time, he introduced to me yung real estate investments. And after 3 months, nag-invest po ako sa real estate. And akala ko po, yun na, tapos na, investors ka na. Well, 2019, I received a message from him. Anyway, he's also my sales manager sa real estate po. So, 2019, nagbalik loob po siya sa IMG kasi po that time inactive po siya. And then I received a message from him sa FB na, Sheen, mag-sign up ka sa IMG. And then, hiningi niya po yung mga details ko, email ad, birth date, my complete name. And then after a while, sinenda niya din po ako ng proposal sa KAISER. Honestly, I don't know about IMG nang mag-sign up po ako and at the same time sa KAISER po. But dahil po, he provided us a lot of lectures, mga seminars, doon ko po lubusan na unawaan kung ano po yung advocacy ng IMG. And IMG changed my life po, lalo na po sa usaping kaperahan. At ngayon, isi-share ko po sa inyo kung ano po yung natutunan ko sa IMG. And through IMG, nakilala ko po and I'm very grateful, nakilala ko po sina CEO Joey Villanueva and Tita Tess Villanueva. And now, we will start our discussion. Hello po. Yes, Ma'am Sheenly, go ahead. Yan po yung financial journey ko po. Parang naiiyak na kami sa journey. Okay. Tapos na yung IMG orientation. Tapos na. Na-feel na namin. So, anyway, I would like to share po ngayon kung ano po yung natutunan ko po sa IMG. Ala, bakit hindi umagana yung slide ko? Okay. Building your financial future. Anyway, yung grupo po pala namin, before pa lang kami nag-start sa IMG, umattend po ka ng meeting, 3 or 4 lang po kami. But now, I'm very proud to say, yung grupo po namin dito sa Riyadh, under with Expand, may gitna po kami 200. Tama po ba, Sir Jack? Okay, di ko nabilang. Sige pa. So, what are your goals? Di po ba lahat naman sa atin may goals? Lalo na po tayong OFW. Before tayo pumunta dito sa abroad, yung iba po sa atin gusto magkaroon ng
kapital para po sa buong business. Yung iba naman is gusto magkaroon ng bahay at lupa. Yung iba magkaroon ng property. Yung iba naman is magkaroon ng sasakyan. So ano po yung ginagawa natin para ma-achieve po yung goals po natin? Sabi nga po ni Pablo Picasso, our goals can only be reached through a vehicle of a plan in which we must fervently believe and upon which we must vigorously act. There's no other route to success. O di po ba, pag may pangarap po tayo, we exert more effort, we exert more time, we exert more money to make it happen. Wag po yung, wala tayong ginagawa. Let's say, yung ginagawa natin is araw-araw is pare-pareho lang, matutulog, magtatrabaho. So doing the same thing over and over again and expecting different results, sabi nga ni Albert Einstein, it's insanity. Kabuangan po yun. So dito sa IMG, what is IMG nga po? IMG is International Marketing Group. Ano po yung ginagawa ni IMG? Well, IMG is a financial services company in the financial industry. We assist people who want to help themselves achieve financial security through financial education. Pero paano? By teaching them how to build a solid financial foundation. Well, we will discuss later kung ano po yung solid financial foundation. Dito po sa IMG, IMG established partnership with the biggest companies in the financial industry. Sa IMG po, one-stop shop po tayo. May mga partners po. Sa healthcare, yan po yung KAISER and De Los Reyes Optical. May partner po siya sa life insurance. Yan po yung MB Life or Manila Bankers Life. Sa Fidelity Life, meron din po sa investments like mutual fund, namely Soldibo Funds, Ramber, Philam Asset Management, Philiquity, Atram, Sun Life. Tsaka meron din po sa direct stock market, yan po yung MyTrade or Abacus Philippines. Meron din po tayong partners sa real estates, namely Vista Residences, Ayala Land, DMCI, SMDC, and Megaworld. Meron din po non-life insurances, and at the same time, may mga allied financial services din po tayong partners like Globe, Asset Preservation Services. Sa informatics po, may mga discounts po tayo. So ano po yung mission ni IMG? To help every family achieve financial freedom. Sabi nga po, no family left behind. Wala po sa pamilya natin yung may maiiwan. Our belief, many people today are financially struggling due to lack of financial information. Tama po yun. Ako nga, nag-struggle ako dahil wala po akong kaalaman regarding financial information at na-scam pa po. Well, sa IMG, meron po tayong mission before. 1 million financially educated families by year 2020. And I'm proud to say na-achieve po yun natin since February 2019. So ngayon po, yung bagong mission ng IMG is to educate 10 million financially educated families by 2025. So hopefully po, yung mga bagong mga guests po natin ngayon, we will be part ng IMG Global Campaign for Financial Literacy, and it will at maging part din po ng IMG B1 family. So I would like to introduce yung isa sa mga best-seller na libro po natin ngayon, yung The Secret to Saving and Building Your Future. So, naka 10,000 copies sold just in 3 days. Imagine po yun. 40,000 copies sold in 1 month. Sabi nga sa libro, when it comes to sharing and saving your future, many good people fail. Many hardworking people fail. Many smart people fail. Many young people fail. Many old people fail. Many teachers fail. Many engineers and doctors fail. Kahit nga po yung mga nurses also failed. Many end up retiring without enough savings. These people don't set out to fail. They do because they fail to plan and manage their personal finances. Ano po yung rason? Because they lack of financial education.
So according po sa statistics of retirees, 2% lang po yung financially independent. 23% are still working. So kahit po 60 years old na, marami po kayong nakikita na may mga edad na nagtatrabaho pa rin. 30% yung dependent on charity, nakadepende po sa PCSO. Yung sa probinsya po namin sa Bacolod, ang tawag po doon ay SWA. Gumagawa po ng letter to have a discounts, lalo na po sa medical expenses. And then 45% na nakadepende po sa kanilang mga anak. So saan niyo po gusto mabilong? Di po ba napakaganda na financially independent po tayo? And hopefully lahat po tayo nandito ngayon mabilong po sa 2% na financially independent. Lakihan po natin yung percentage dito po sa financially independent. Kaya po, yung mga karamihan po sa atin, they did not plan to fail, they simply failed to plan. Where do you see yourself when you retire? Di po ba? Bakit po kailangan nating mga Pilipino magkaroon ng financial education? Well guys, napakayaman ng mga Pilipino. For the last 10 years, 90 billion ang estimated amount na na-scam sa Philippines. At sa atin po, statistics, tayong mga OFW, pag umuwi po sa Pilipinas, 8 out of 10 po ang walang savings. Nakakalungkot di po ba? At 1 out of 10 po na OFW yung umuwi sa Pilipinas na bankrupt pa. So nararapat lamang po, di po ba, how to control your future? Nararapat lamang po, di po ba na tayo po? Kasi yung future natin, it's not in the hands of our employer. Wala din po sa gobyerno, wala din po sa bangko or sa broker po natin. The future is in your hands. Tayo po ang responsable how to make money. Tayo din po yung dapat nangailangan na mag-save ng money to accumulate the money. At tayo din po ang dapat na mag-protect ng hard-earned money po natin. Paano? Guys, we have to be our own money manager. We have to understand how money works for you and make money work for you. Di ba karamihan po sa atin ngayon, lalo na tayong mga OFW, pag dumating po yung sweldo natin, ito po yung ginagawa natin. Income minus expenses. At kalimitan, wala ngang savings. At kalimitan, negative pa po tayo. Walang may natitira. Yung salary po natin, usually, binabayad lang po sa bills, binabayad sa PLDT, sa shopping, o Starbucks, sa Jollibee, lalo na po sa credit card. So nararapat lamang po, hopefully tayong mga nandito ngayon, matutunan natin yung correct saving formula. Income minus savings equals expenses. We have to pay yourself first. Tayo po yung nagtatrabaho dito sa abroad, tayo po naghihirap. So nararapat lamang, we have to prepare for our future. So if you are a good Christians, napakaganda din po yung prosperity formula. Pag nagka-receive po tayo ng income natin, and then tithes na 10% minus savings, and then ang natitira po, yan po yung gagamitin natin for our expenses and lifestyle. Sabi nga ng pera, if you save me today, I will save you tomorrow. Di po ba? Kaya po yung pera nyo po ngayon sa wallet nyo po, keep it, wag pong gastusin sa hindi naman kailangan, save for the future. Ano nga ba yung importansya ng solid financial foundation? Di po ba pag nagbi-build ng house, kailangan po yung pundasyon natin is matatag? Para po just in case na magkaroon man ng kalamidad, like typhoon or earthquake, hindi po matitibag. Ganon din po sa ating financial foundation. Kahit anong mang unos na mangyayari,
financial crisis, gaya ng pagkawala ng income, pagkasakit, or yung untimely death, tsaka po yung company bankruptcy. Pag solid yung financial foundation natin, kahit mangyari yung ganito, is stay put lang po tayo. What I mean is, pag solid yung financial foundation natin, kahit anumang unos yung mangyayari sa buhay natin, hindi rin tayo matitibag. So ito po yung solid financial foundation. Di po ba, pag may pera po tayo, usually yung naiisip natin is investments. Investments sa college funds, retirements, stocks, mutual fund, and real estates. But, pag may nangyayari po na emergency sa ating buhay, let's say nawalan po tayo ng trabaho, or kahit nga ngayon may pandemic, ano po yung ginagawa natin sa investments? Marami po kaming client din po sa real estates before, pag may nangyayaring emergency, hindi po nila natatapos yung mga equity po nila. So yung investments po nila is nahihinto. Or otherwise, ibebenta po nila sa investments. So investments pa ba ang tawag doon? Hindi na po, right? So nararapat lamang na we have to create our emergency fund. Ano po yun yung emergency fund? Anyway, we will discuss it later. And then, may nangyari po ngang emergency. Wala din po tayong investments. Ano po yung gagawin natin? Di po ba mangungutang? Sad to say, marami pong OFW ngayon yung lubog sa utang. Kaya po nararapat na lamang na we have to manage our debt or reduce the liability. And if mahal natin yung ang family po natin, we have to have the income protection. Yan po yung life insurance. And later on, we will discuss it. At kung mahal po natin yung sarili natin, kailangan din po na meron po tayong healthcare. Hindi lang po short term, kailangan po is long-term debt. So build it right and build it strong. So now, we will proceed for the X curve. Hindi po to yung mga X natin. Ito po ay about sa responsibility line at saka sa money line. Di po ba, habang bata pa po tayo, we have a lot of big responsibility. Mataas po yung mga, may marami tayong pinagbabayaran, let's say mga liabilities, bayad sa mga bills. So narapat lamang as we go older, yung responsibility po natin is dapat lamang na bumababa. At yung money line natin, habang bata pa tayo, wala pa po tayong savings dahil nga sa mga liabilities natin and commitments. Pero as we go older, nalalapat lamang na ito po ay tumataas din. Dapat magkaroon po tayo ng savings. Dalawa lang kasi yung if sa buhay natin. What if we live too long and what if we die too soon? What if we live too long? Umabot na tayo ng 80 years old. Let's say tayong mga OFW, umuwi ng Pilipinas at the age of 60. What if umabot ka ng 80 years old? So you have to protect yourself through investments. Kaya nararapat lamang po na meron tayong passive income dito po. And at the same time, may long-term healthcare po tayo. What if we die too soon? Pag nawala po tayong breadwinner, dapat nararapat lamang po na meron tayong naiiwan sa ating family. We have to protect them through instant money or insurance or income replacement through life insurance. Okay, we will discuss one by one yung six steps po to build a solid financial foundation. Number 1, increase your cash flow. Paano natin i-increase ang cash flow? Well, di po ba, karamihan po sa atin na OFW is negative yung cash flow. Let's say we have a monthly income of 100,000.
Tapos yung expenses po is 150,000. So yung cash flow po natin is negative. Negative po. Ito po sa illustration po, negative po ng 50,000. So nararapat lamang na we have to reduce our expenses. Paano po? Live below your income. Paano? Well, do budgeting. Mag-budget po. Remove all the unnecessary na expenses. Unahin po lang natin yung mga needs natin. Iwas-iwas po sa shopping. Otherwise, yung mga subscriptions po natin like Netflix, kung hindi naman po kakailanganin, ano na po natin? Stop na po natin yon. So, yung tanong po, lalo na sa ating mga OFW, ilang taon na po ba kayo nag-work? At magkano na po ba ang ipon ninyo? Okay, let's do the counting. Number of years work dito sa abroad times your average annual income, then the total amount earned. I think yung iba po sa inyo is umaabot na ng milyon-milyon, right? Pero ang tanong, magkano po yung savings po ninyo? Nakakalculate po ba natin? Okay, let's say ito po, 10 years po siya nagtatrabaho in abroad. Ang average income niya po is 300,000. So may 3 million po siya. Ang tanong, magkano yung savings niya? Anyway, it's not what you earn that counts, it's what you keep. So hindi po mahalaga kung magkano po or gaano kalaki yung sweldo po natin ngayon. Ang mahalaga po is magkano yung nasi-save po natin ngayon. So, next, paano po to increase cash flow? Well, just earn additional income. Gaya po sa akin. I have my business din po, aside po sa IMG, I'm doing Glota business. Kaya po nagkakaroon po ako ng extra income. So, dito din po sa IMG, pwede po tayong magkaroon ng extra income. So, meron po tayong job. Banded po tayo sa 8 hours na work. Let's say yung hours natin sa pagtulog is minimum of 6 hours to 7 hours. Ang spare time po is 9 hours. So ano po yung ginagawa natin sa spare time po natin? There are 3 choices. You're making more money, or we are wasting time, or waste money. Kaya po ba yung pag nag-i-invite po tayo, lagi po silang busy dahil they are wasting their time and at the same time, they're wasting their money. Kaya po, we have to make more money po sa ngayon. Let's save at para po magkaroon po ng maraming investments later on and to prepare our future. Number 2 is ensure proper protection by choosing the right healthcare. In the Philippines, marami pong nagkakasakit. Marami po yung namamatay because there is no medicine or treatment available, but because they don't have money to pay for their costs. Marami po akong nakikita na matatanda, kahit po yung paa po nila is, what do you call this one? Yung nabubulok na because of diabetes, hindi po napupunta sa hospital kasi po wala pong pambayad kahit po sa consultations lamang. So sa healthcare, kailangan po masagot yung 4 corners ng pangangailangan natin. We have to choose the right healthcare po na masasagot po niya na hindi lamang po short term. Short term po kasi magagamit po siya natin ngayon. And then at the same time, nararapat po lamang na may long term there, long term healthcare din. Na let's say, magagamit po siya natin kahit umabot na po tayo ng 60 years old and beyond. And sa pagpili po ng healthcare, maganda din po na ma-life insurance na kung in case na mawala man tayo sa mundo, meron po tayong maiiwan sa family po natin. And at the same time, meron po sanang savings and investments. Di po ba sa 3 choices na to, saan maganda ma-admit sa hospital? Sa charity ba, sa pay ward, or sa executive?
Di po ba napakaganda pag sa executive? Sa charity kasi, imagine ka, halo-halo na lahat-lahat. Instead na yung sakit mo is isa lang. Ala, dumami na dahil sa cross-contamination. Dito naman sa pay ward, okay lang din sana, pero what if yung katabi mo is maingay, di po ba? Hindi ka rin makapag-rest. So, napakaganda talaga yung sa executive, di po ba? So hopefully, sa pagpili po ng healthcare, pipiliin po natin yung masagot yung 4 na pangangailangan natin. At we are recommending here dito sa IMG, yung Ultimate KAISER Health Builder Plan. So, ito lang po yung long-term healthcare sa Pilipinas sa ngayon na available. So dito po sa illustration na to, ito po ay ang pinaka-average na plan, Plan K100. So anyway po, may discussions po about KAISER actually. So hindi na po ako mag-dig deeper po dito. Number 3, understanding the purpose of insurance. Di po ba sa Pilipinas is a critical topic pag insurance na po yung pinag-uusapan. Pero hindi po natin alam na ang insurance po pala is kailangan at investments po siya. Di po ba yung bahay po natin kailangan po insured? May mga fire insurance, at the same time, pag kumuha po kayo ng sasakyan, naka-insured po. Pero karamihan sa gumagamit nito, hindi insured. Minsan, pag kumukuha ng insurance, ang tanong lagi sa mga agent is, ano po yung pinakamura? Hindi po ba? So, how much money you need to protect yourself? Sa retirement po natin, we need an income replacement. Your monthly income times 12 times 10. So let's say you are earning 20,000 pesos. So times 12 po is 240,000 and times 10. So ilan po, how much po yung money needed to work for you? It's 2.4. 2.4 times 10, minimum investment interest. So meron pong gain annual interest na 240,000 divided by 12. So on your retirement, sa monthly income replacement mo, nangailangan din na magkaroon ka ng 20,000. Para po sa pagtanda po natin, meron po tayong magagamit sa mga pangangailangan natin. So kailangan po, ito po yung i-prepare natin for our retirement needed. Number 4, sa solid financial foundation, we need to manage our debts effectively. Why we should manage our debts? Anyway, debt can turn into a disease. It could control your life, diminish your happiness, and limit your freedom. Di po ba yung debt tsaka debt is pareho lang? Kasi po, pag hindi po natin na-manage yung mga kautangan po natin, debt sa bahay, debt sa sakyan, lalo na po sa credit card, you can never be truly free until you are debt-free. So, pag lubog po tayo sa kautangan, yung buhay po natin is parang 6 feet below the ground na din. Malapit po tayo kay kamatayan. Di po ba? So hopefully, tayo po lahat, we could manage our debt effectively. So number 5, sa solid financial foundation, we need to build an emergency fund. Ano po yung emergency fund? No matter how much you plan in life, the unexpected things still happen. To prepare for life's little disasters, set up an emergency fund to help pay the unforeseen expenses. Gaya po ng loss of job, extended hospitalization, tragic death, catastrophe, typhoon, earthquake. Gaya po ngayon, yung pandemic po. So sa emergency fund, we have to save 3 to 6 months of your total expenses. Gaya po ng pag nawalan ka po ng trabaho. So kung wala ka pong emergency fund, let's say may nag-offer po sa inyo ng isang opportunity, kahit hindi pa po maganda yung benefits, minsan po, di ba, i-grab na lang po natin.
para po may pambayad po tayo sa ating mga liabilities. So pag may emergency fund, well, makaka-wait pa po tayo ng isa pang opportunities na may mas magandang offer. Di po ba? So let's say if you are having an expenses or income mo is 20,000, so you have to save 3 months ng income mo po. So dito po sa kanya, nag-save po siya ng 60,000. So number 6 po tayo sa how to build our solid financial foundation, growing wealth through investments. Paano po? Kilala niyo po siguro si Albert Einstein. Sa kanya po galing yung rule of 72. 72 divided by interest rate. So dito po natin malalaman how money works for you. Sa rule of 72, let's say, sino po dito sa inyo yung mahilig mag-invest po sa mag-deposit ng pera po sa bangko? Okay, dito po, nag-save po siya sa bangko ng 10,000. Di po ba yung bangko, ilang percentage po yung binibigay sa atin? For the sake of computations, 1% po. Usually kasi less than 1% po to eh. So, eto, 72 divided by 1 equals 72 years. So, yung 10,000 niya, dumoble after 72 years. So, let's say nag-invest siya at the age of 20 years old ng 10,000 plus 72 years. So, 92 years old, dumoble yung pera niya, naging 20,000. Yung tanong, buhay pa po ba kayo nun? Well, sa rule of 72, dito po, maghahanap po tayo ng investment company. Let's say po, sa isang conservative na mutual fund investments. 72, nagbibigay po ng 4%. Let's say 72 divided by 4 is equals 18 years. So, his money doubles every 18 years. So, eto, yung client na to, he invested at 29 years old, amount of 100,000. So, 29 plus 18 years, so 47 years old po siya, yung 100,000 niya po is naging 200,000. So 47 years old plus 18 years old, he's already 65 years old. Yung 200,000 niya naging 400,000. Okay, maghanap po tayo ng investment company na makapagbibigay sa atin ng 12% interest rate. So, apply po natin ulit yung rule of 72. He invested in one of the mutual fund na nagbibigay ng 12%. So, 72 divided by 12 is 6 years. So, the money doubles every 6 years. He invested at 29 years old, same po, worth 100,000. So, 29 plus 6 years, he already 35 years old. So, yung 100,000 niya is naging 200,000. 35 plus 41, naging 400,000, and so on. So at the age of 65, meron po siyang 6.4 million. See the difference? Napakalayo po. 6.4 sa 400,000. 6 million po yung difference. So people who don't understand how money works, they end up working for money. Kaya mas maganda po na tayo po, we have to understand how money works for us, and then, let money work for us. Alam niyo po ba na magkakaroon ka ng 3.5 million dahil po sa compound interest? Paano? You will have, meron po tayong 33 pesos per day or 1,000 per month. Pag ininvest mo po to siya sa mutual fund, with compounding interest, magkakaroon ka po in 30 years, magkakaroon ka po ng 3.5 million. Want to know how? Well, may mga discussions din po tayo sa mga mutual fund investments natin. Okay, we have to build long-term investments. Di po ba pag nagsisave tayo sa bangko, ang tawag po sa atin is depositor?
So pag nag-save po tayo sa bangko, yung bank po, ini-invest din po nila sa government securities and commercial papers and stocks and equities. But ang ibabalik ng bangko po sa inyo, sad to say, it's only 0.5%. Na pwede naman pala na tayo mismo is mag-direct sa mga mutual fund companies. Di po ba napakagandang tawagin na tayo ay shareholder? Pag nag-invest tayo sa mutual fund, invest po din po nila sa government securities and commercial papers, stocks and equities. Ang ibabalik po ni mutual fund sa atin is 12% din. So guys, let's have a summary how to build a solid financial foundation. Increase our cash flow. Number 2 is have a healthcare. Protect ourselves. Hindi lang po short-term healthcare. Kasi di po ba ngayon, nasa productive stage pa po tayo, meron po tayong healthcare. Pero pag uwi po natin sa Pilipinas, remembrance na lang po yung mga healthcare card po ninyo. So, nararapat lamang na we have to look for a healthcare na makapagbibigay ng long-term. Kahit beyond 60 years old po tayo, meron po magsusustain ng medical needs po natin. Di po ba yung number 1 bankruptcy ng Filipinos, ang rason po is medical expenses? So kung mahal po natin yung family po natin, we need to have a life insurance protection para pag mawala man po tayo sa mundo, meron po tayong maiiwan sa ating family. And then we have to manage our debt or reduce a liability. Mahirap po malubog sa utang. So we have to manage our debt effectively. Unahin po natin yung may mga malaking interest hanggang po maubos po natin ito. And have an emergency fund. Para po pag may nangyari mang calamity or any life and death situation, meron po tayong mahuhugot agad-agad. And then, lastly, build up a savings or investments. Magkaroon po tayo ng mga investments like mutual fund or real estate investments na later on, ito po yung makapagbibigay sa atin ng passive income. Na pag nag-stop man tayo ng trabaho, meron po tayong mapagkukunan ng mga pangangailangan po natin. So, ito po yung libro natin, The Secret of Saving and Building Your Future. Ang financial education is not just for the wealthy. It's for everyone. So, para po sa atin lahat ito. Dito sa IMG, we can offer to you a new world of possibilities. IMG is a new concept in the financial industry that assists people who want to build their financial foundation. So yung IMG membership platform po helps a lot of people get educated in all aspects of personal finance. Hindi po tumitigil yung IMG sa pag-educate po sa atin. At the same time, we have access to hundreds of financial products and services. And at the same time, sa IMG, we receive training and support to manage our money. We have a lot of membership benefits pag naging member po kayo ng IMG. Number 1, ito po yung pinaka-the best, financial education is free. Dito po sa IMG, we have financial seminars and workshops. Kahit po tayo, let's say pag umattend po tayo ng financial education, we are very lucky dito po sa IMG, libre po. Kasi po, pag once umattend po kayo ng financial lecture po sa Pilipinas, you can pay po around 5,000 sa isang seminars lang po. So sa IMG, libre po lahat ito. Anyway, financial ignorance can make you poor. So attend lang po ng financial education. Dito din sa IMG, nagbibigay po sila ng financial check-up. Hindi lang po yung health natin yung pinapa-check up natin, di po ba? So maganda din dito sa IMG,
magkakaroon tayo ng financial check-up. Magkano yung kailangan na retirement natin, ano po yung nararapat na mga insurances na kailangan natin. So, i-guide po tayo ng IMG. And then, meron po exclusive membership price. Pag gusto nyo po maging associate financial planner, may discounts po. Pag sa international, instead of 16,000 plus, 2,500 na lang po sa mga gusto po maging associate financial planner. Then being an IMG member, may access po tayo sa KAISER. And then if you will become a member, meron po tayong worth 100,000 na accident life insurance sa Manila Bunkers. Automatic po yan. And then 50,000 na Fidelity Life, worth 50,000 po. Magbabayad lang po tayo ng 500 pesos. We are already insured hanggang abot po tayo ng 65 years old. And then through IMG, we have an access po sa mutual fund investments na zero entry fee. Kasi po sa non-IMG members, pag nag-decide po kayong mag-invest sa mutual fund, meron po silang kinukuha na 2 to 3% na entry fee or management fee. Sa IMG po, wala po. Zero load po tayo. And then sa IMG, we have an access po if you will decide na mag-invest sa direct stock market. Yan po yung sa MyTrade or Abacus Philippines. IMG Dominate Tool, sa mahilig po mag-post. Yan po yung ginagamit natin ngayon. Sa Everest, may mga services po. Pag member po tayo ng IMG, sabi nga nila, pag kinasal po tayo, meron pong wedding planner dito sa IMG. Pag si IMG member is kinuha na po ni Lord, meron pong libre na memorial services sa Everest. And then asset preservation services, yan po yung let's say, ikaw po na IMG member, meron po kayong marami na pong assets, let's say real estates, meron po kayong 6 na condominiums, then nawala po tayo sa mundo, yung sa may iwan nyo po, let's say yung anak nyo is 7, gagawin po siyang corporation. So instead na yung kukunin mo yung services nila na magbabayad ka ng approximately 50,000 to 60,000, if you're an IMG member, 18,000 na lang po. And then number 12 benefits, yung auto program. Sa auto program po, dito po karamihan, marami din po yung nag-avail dito dahil sa auto program, napakalaki po ng discounts. Hingi lang po kayo ng quotation sa isang kasa at isa-send lang po sa auto program, sa support po. Then, itutulungan po kayo nila to process and then magkakaroon po kayo ng discounts. And then, meron po tayo sa Globe na I think 10% po na exclusive products and services na 10% po na discounts sa Globe. Sa lahat po ng products and services po nila if you're an IMG member. And then, number 14 na benefits, ini-eliminate po natin yung agent. So instead po, let's say nangangailangan po kayo ng car insurance or fire insurance. So instead po yung agent na yung magko-commission sa inyo, kayo na po na IMG member, ang discount sa inyo na po mapupunta. Same thing din po sa real estate companies. Yung sa SMDC, Ayala Land. So instead po yung agent yung magko-commission, if you're an IMG member, pag gusto nyo po mag-invest sa real estate, sa inyo na po mapupunta yung discounts. And then, special discounts and memorial lots and interment packages sa Haven of Infinity. And then sa mahilig po gumawa ng libro, meron pong mag-guide po sa inyo. And we have also exclusive discounts on tuition fees and courses sa informatics. And then sa IMG Vision Care, if you're an IMG member, meron po tayong libre na frames. So we are entitled of 2 pairs per year sa De Los Reyes Optical. And then free consultations po sa INI-accredited KAISER hospitals and clinics. Then access to ozone therapy. Pag member po tayo ng IMG, kung sino po dyan yung gusto magpabata.
may discounts po tayo sa ozone therapy. And then, sa IMG po, sa financial, dalawa po, di po ba malakas kumita yung, yung sa financial industry, tsaka sa showbiz industry. So sa IMG po, we can have our own business, just become a financial educator. Help families and achieve the income you want. And then sa IMG po, we have a rewards to travel the world. At the same time, may mga recognitions po tayo. And as a marketing director, pins pa lang po yung nakuha ko. Hopefully later on, makuha ko din po yung watch or ring or car. And then, lastly, we have a free HMO coverage para sa mga MDs and SMDs and executive. So, sa IMG po, sa membership pa lang, sulit na po. Kung i-compute po natin lahat-lahat, yung mga benefits po na makukuha natin through our membership, approximately po, it's 150,000 plus. So become a member in IMG. Dito po sa international, sa Saudi Arabia, ang babayaran po sa membership is $175. At dito po sa IMG, tuturuan po tayo how to build a solid financial foundation. So hopefully sa mga guests po natin ngayon, maging member po namin at tulungan niyo po kami tulungan po niyo kami i-share yung advocacy po ng IMG. Okay? Sino po ang gustong magbasa nito? Sir Jack? Ako agad? Oo. Ikaw lang naisip ko ngayon. It's always be grateful. In any battle, knowledge is power. Stay calm and carry on with our lives. Remain positive, but plan and prepare. No virus is stronger than a nation security. No lockdown can stop an IMJ advocate in spreading the good news of financial education. No virus is stronger than a united IMG community cheering up for world team, one dream, one system. And one heart. And one heart and one. That's end my discussion po. Hopefully po may natutunan po kayo lahat. Okay. Sino po yung moderator po natin? Tita Tess. Tita Tess. Back to Tita Tess. Nawala na si Tita Tess. Sana kaya si Tita. Okay, so maraming salamat, Ma'am Sheenly. Maraming salamat sa iyong Hindi ako nakasagot eh. Salamat sa information natin na Building Your Future seminar. I hope may po tayong bago sa mga members na, and sa mga hindi pa member, hopefully may natutunan po kayo and may i-apply natin ang ating natutunan. Sabi nga, knowledge without action is knowledge without action is dead. Di ba? Tita. Bakit po? Pasensya. Okay, Tito, we can